Hello guys! Blood donation muna ang gagawin namin ngayong araw na to. So hindi mo nagala ang i-share ko sa inyo. Habang hindi pa nga po nag-i-start, ayan nagpapak na sila ng mga pang-giveaway nila sa mga magdo-donate. Sa mga gustong mag-donate, dito lang po yan sa may Tainan Park. Sa may sakayan ng mga bus papuntang Taoyuan, Taipei, basta papuntang North, dyan lang yan sa harap mismo. Hindi kayo mahihirapang mag-donate kasi meron silang form na nakatranslate ng English. Sasagutan nyo lang ng mga tanong doon, tapos i-check na kayo kung pwede kayong mag-donate. Eto guys, tingnan nyo kung gaano kadami ang binibigay nilang giveaway pag nag-donate ka. Yan, may bigas, may noodles, may gift check, may chili sauce. Tsaka yan, ewan ko kung ano-ano pa yan. Basta ang dami nilang binibigay. Sa mga babae, 250cc lang ang kinukuha nila.